Good day mga kaspero. Magdi-day dive kami ngayon. Time check natin mga 2 PM na. Try namin dun sa spot, dun sa may Kabalian Bank. Ayan, so ang gagamitin namin bang itong maliit. Kasama ko si Boracay Spearfishing Adventure. Ayan. Tapos si Kuya. Doon muna kami ngayon. Kasi sila Master Danny parang nauna na yata. Susunod na lang kami ron. Ayan. Tatlo lang naman kami. Medyo maano na po. Pero kaya-kaya yan mga kaspero. Makakadali sana kami ngayon. So let's go. Samahan nyo kami. At abang lang. Bukas ulit kung ano yung mahuhuli namin. Bye. Yan mga kaspero, yung gagamitin namin pana. Ito Labrax Junior. Ayan, pinalitan ng reel kasi yung reel niya tigas. Yan, yung kay Master Dodo yan. Ayan, kay Boracay Spearfishing Adventure. Tapos yung sa akin naman, itong patos. Yan pa rin, tibay. And then ito, yung bagong setup. MBD Predator. Ayan. Shout out kay Sir Darrell at saka kay Bro Alex. Ayan. The best. Ayan. Roller din, bagong setup. Tapos dala namin yung panggabi. Ayan. Ayan, Master Dodoy. Lagayan daw niya ng tanigi yan. Ang laki. Ayan. Pero ito na. Ito mo sigurot lang migra. Let's go. Sana mga kaspero makarami kami ngayong araw para makabawi naman. Kasi puro night dive yung huli natin. Try natin makapag day dive ngayon. Sana swertihin tayo. So doon kami sa spot na Kabalian. At merong mga GT doon. So pupunta tayo ron. Kahit medyo maalon ng konti, kayang-kaya naman siguro. So keep on watching lang mga kaspero. One eternity later. Naiwanan yung pana, nasa laot na, buisit. Oh my God! Wow! Nice one. Yo, kanina binidyohan ko to, hindi ko na naibalik. Hindi ko na ikarga sa pana. Kalimutan tuloy. Layo na sana namin. Woo! Prank lol. Nakarating na sana kami sa spot eh. Kaso yung pana iniwan. Bullshit. Yan, diyan ka na. Ay, meron. Hangin. Nandito na kami mga kaspero sa spot. Ayan. Parating lang. Grabing talon-talon sa alon.
Let's go! Ay! Bawod. Naku, tabato po? Naku, tabato? Now. Mga kaspero, magna night dive kami ngayon. Hindi na kami tumagal doon sa Kabalian Bank kasi lumaki na yung alon. Baka mahirapan kami sa pag-uwi kasi gabi. So nagbiyahe kami pabalik dito sa isla, dito sa Boracay. Dito na lang kami magna night dive para madaling makauwi in case man na lumakas talaga yung alon. So bali yung nahuli ko lang ay isang green jobfish o malaguno. So magna night dive na muna kami para may income din bukas. Ayan o, lalaki ng alon.
home na kami. Malakas na ang alon. Dito na kami sa tabi mga kaspero. Ito yung huli namin.